Hello mga kalakwatsero at kalakwatsera, mga kalitid, kanguso at mga kapamilya. Kamusta po kayong lahat? Lakwatserang Waray here and bumabati ng magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi sa inyong lahat. And nakita nyo ba naka-red tayo ngayon? Kasi kakatapos lang po ng birthday ko. At dahil kakatapos lang ng birthday ko, ang gagawin po natin ngayon is mag-a-unbox tayo ng isa sa pinakagusto kong regalo na natanggap ko. Wow! At wala pong iba kundi para MK ulit. Pero hindi po ito mug. Iba po ang natanggap ko ngayon. Ito po ay walang iba kundi smartwatch. Isa to sa mga dream watch ko. Kaya po sobrang excited natin na buksan ito. And aalamin natin at titingnan natin kung anong kagandahan ito. And titingnan din natin kung original siya, 'di ba? Kasi alam natin kung paano malalaman kung original yung isang watch or hindi. So, tara samahan niyo ako na buksan ang nakaka-excite na regalo sa akin. Pero bago po tayo mag-unbox, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe sa aking channel, i-share, and i-like. At syempre, i-hit nyo rin po yung notification bell para updated kayo tuwing nag-upload ako ng mga bagong videos. So, excited na ba kayo? Excited na rin ako. Gamitan natin ng gloves kasi hindi ko makita yung puti kong gloves. So, ito na lang muna. Oh.